maingat eh. Ay, kabala ka te. Okay na yung magtama na. Nakakagigil sa kagandahan to, oh. Ang ganda ng mga mata. Ang juicy-juicy ng labi. Yun nga na, topakin. Mira, Po, kamusta araw mo? hindi po maganda. Pero maganda naman ako, kaya ayos lang. Sabi ko kahapon, diet na ako ngayon eh. Pero sige, bukas na lang ulit. Promise. Kami na malit. Kaya naluto. Parang nandito ka lang kahapon ah. Ano ka lang? Put na no. Put na. Put na. Put na. Sarap. Sarap. Kailangan ko. Sister na teenager. Tapos bahal ko daw. Ha? Gold. Gold ganyan.